Alright, let's go! For today's video, kakain tayo ng special sinanglaw at ang paborito nating ata-ata at dinakdakan. Alright. Mga putahing pinagmamalaki naming mga Ilocano. Kaya ano pang inaantay natin? Gutom na ako. Samahan nyo na ako dito sa Barangay Biday, San Fernando City, La Union. Lagpas lang ng CSI Mall. 271 Eatery, tabi lang ng kalsada, hindi mahirap hanapin. Konting lakaran lang papasok. Maraming putahe nga ang pwedeng pagpilian. 40 pesos sa pork. At 50 pesos naman sa beef. Mura na, masarap pa. Umorder na ako na itong favorite kong ata-ata with papait. Boy, sheesh! Hindi rin mawawala ang Ilocano dinakdakan. Alright. At itong specialty nila na special sinanglaw. Naubos na yung unang batch na ginagawa nila na timingan natin na hinihiwa ni Kuya. Kita nyo naman kung gaano ka-special, laman yan ng baka mga kapulutan. Hindi purong laman loob yung sinanglaw nila dito. Sa halagang 50 pesos, sulit na. Mura na, masarap pa. Alright. Shoutout pala kay Ablu and Patrick Sibayan from Lubrin Heights, kay Princel from Paringao, Cuisinha from Dubai, at kay Rick Pascua from Apayao. Alright. Mga gustong magpa-shoutout next video, comment lang kayo. Solid nga rin itong mga sili nila. Perfect ihalo sa mga in-order kong pagkain. Mapapa-extra rice ka sa sarap. Pero pinaka-the best itong favorite ko na ata-ata, boy. Fresh na fresh yan. With papait at sili. Kung nag-enjoy kayo, don't forget to like, comment, share. Alright.